Nangangarap, nagsusumikap na sana ay matanggap. Dito sa mundong kailangan magpanggap dahil di tanggap ng lipunang ginagalawan na kung husgahan akala mo naman hindi sila makasalanan. Ang pogi mo sana kaso bakla ka. Sayang ganda mo te, kung gusto rin ay babae. Hanggang kailan niyo ba mauunawaan na hindi dapat sila pang hinayangan? Ang pagiging iba ng kasarian ay hindi sakit na dapat mong pandirihan. Dahil sa katunayan, hindi man nila ito kagustuhan. Ito ay kusang nararamdaman na hindi mo mapipigilan. Eh sino ba? Sino ba ang may gusto? Ang may gusto na laging pinagtatawanan at hinuhusgahan. Ikaw ay babansagang salot sa lipunan at tatawagin kang makasalanan. Amin ito ginugusto na ginugusto ang aming pagkatao rin kaming kailangan ng pagtanggap at ng respeto. Kailan ba naging mali ang magpakatotoo? Hindi naman kami kriminal, kami lang naman ay nagmahal. Tawagin niyo na kaming immoral pagkat kapwa namin ang minahal. Pero wala kayong alam sa aking pinagdaanan bago ko piliin ang mahusgahan. Dahil sa mundong ito, kapag naiiba ka, ikaw ay salit sa lipunan. Maraming lumalait, maraming may galit, maraming nandidiri, maraming binababa ang puri. Ang mundo ay puno ng panghuhusga, puno na hindi pagkakaisa. May kanyang-kanyang katanungan, maraming naguguluhan, mga bahagharing pilit nyong nilulukot na wala kami magandang maidudulot. Pero mali kayo. Pagkat kami ay hindi basta bakla lang. May kakayahan kaming bigyan kayo ng kasiyahan at bigyan ng ngiti ang inyong mga labi at kami ay maging inspirasyon para sa karamihan. Kaya hindi na kami muling makikiusap para lang makuha ang inyong pagtanggap dahil sa kabila ng iyong pagbabatikos sa aming lahi. Mananatiling matingkad ang kulay ng bahaghari.